of Inday. Tawagan na lang ko ninyong Sheng, taga Deca Homes, Kabantian, Davao City. My name is Sheng from Kabantian, Deca Homes, Davao City. May sawat ko sa inyong programang Mga Gapnod sa Kinabuhi. I wrote my letter to your program, Stagnant of Your Life. Kabahin kini sa akong ama-ama na si Papa Waldo. Yes, it's all about my father, stepfather, Waldo. Bata pa lang ko, gibiyaan namin sa kong tinuod nga amahan. Since I was a kid, my father left me. Huwag ang akong mama lagring na lang ang naning kamot aron buhion ko. My mother Lagring is a sacrifice our livelihood. And yes, that's true. Og niminyo siyang usab sa kong ama-ama nga si Papa Waldo. My mother Lagring is not contented. She's getting married. The other man. Just call him Waldo. Sa tinuod buhutan ng akong ama-ama. To tell you honestly, my father is very nice. Father. Ama. Apan kining dalaga na lagi ta. Labi na mo tungtong nagkolehiyo. Rebuildi na kay tag hunahuna. Father, I'm sick. Call the doctor very quick. Doctor, shall I die? Tell my mother, do not cry. Bisa gibawalan ko sa kong inahan nga mag-uyab-uyab. Gisugot gihapon ako si Jepoy. Strictly for the rules only. And restricted area, not trespassing. Ganahan ko ni Jepoy kay may kimugitik o gitara. I like Jepoy. Because Jepoy is a lead guitarist and very nice quick finger. Quick finger. May kimugitik ba? May kimugitik na dila. Og dini na nagsugod ang kap na sa kong kinabuhi. This is the story of the saga of my life. Og inininito mo! This is what happened at the time. Muli sa kumpengki. Ito na orasan. Ni ako, yato lagi tika. Dali mo, ito sa butas kong boarding house.
sinus ako si mama ba? Di ko kadugi. Di ko kadugi uligdan. Nasad ka ba? Ano mo na yung practice ng dila? Magaling din ito ka mag-practice ng dila ni mo. Oh, yun ba? Wala na ba yung katang twister, ha? Hindi magtang twister ng luwag ka din. Dali. Ngayon po, ano lagi ba? Di sa ko, ana imong gusto lagi. Kabalo ba ka nga? Stricto kaya akong ayun, ikaw ba na napugkang sinapapangit? Ayaw lagi ba na? Ay, bahala mo. Sisada ka. Sa kanya boarding house, maramag na gabi tayo rin babae. Concluring lang. Ay, marama ko patulog. Isip ko ba? Hindi ko mausap at hindi ko makatulog. Lagi, tanawa. Nagdalang manika. Asa ka na? Kanang gabaktas-baktas sa nagdalang manika? Tanawa. Ako na sa landlord na mo din na Sure kuwan mo ka? na. Naagin ako lagi as Naanak mo na, naanak na. Gibulagan sa iyang uyab, naanak. Muna na yung anak na siya. Abi na ako, miapin ko naglayap dyan sa kuan. Isa ka mall. Hapit ka ni. Hapit din na sa kami punuan sa kay Mito. Pang-hospital ba ba nagpunuan sa kay Mito? Ano nalisit na ko? Maulit na ko. Samok na kayo siya ko. Kagiling apos ang lagi. Naglibot ako Anak lagi maligo. na. Pagawas na na kay mamaak manguna dito sa sulod. Kinagnaw, mo naman basta pagkignaw. Basta kigmata. Nagapula pag yun. Nasa ko na siya, Sore eyes na, mga pula kayo nagkakang. Stoy! Awar ko na! Namagsa naman niya siya, Pwede mo ko yung inyong boarding house? Gisagitan ko na naaman ito yung apuhan, nakasabaan ko. Karon murag wala yung nanay na sa taas. Bayon ka ba? Tanaw ka, tulo ang laway yun. Noon na may tabo si mo akong ikaw. Diyaan ka kami nga na juga. Ay, dili po siguro. Kung ano ba, ka na ako paghimagas. Anak ka, Mangga, o gusto sige. ka? May magas na dahil ko. Mangga, gusto ka? Hoy! Kabalo ka, naunsa na siya? Wala. Sa una nga, pugi-pugi na sa una, karon nambot na unsa ng tawanan na ibulaga na siyang Kisa ko. nasa uyab sa una dancer sa Japan. Wala sige balikan. Nakita man to sa'yo, pero ambot. Nalahi ng itong babae, good kay. Lahat po. Di ang uyab siya glain, singer na po. Yaan na po siya, di na po siya tag doon. Ano na yung anak na siya? Ay, bagto. Grabe na ako matingala. Sige, tanay hatod na lang tiga ko. Sige na. Bukan. Hoy! Samo kayo, Awad. Kuya, des iro din buong, Poy, hawa na po, poy, hab. Ayun na kang bato na, poy. Sigara na mata ni mo, poy. Aha. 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 Was ist denn los mit dir, mein Schatz? Aha. Kasi naman yung taon siya, gano'n ka rin pa magkabapaw na. Gabi na bitaw. Tanawa, nabali adlaw. Yan naman di ay. Gano'n naman ka na pa uli, kasi nga na nag-uwat yung Ano? mama. Trabaho ani kay na attendance? Di mo mama ko na balaka na kay masigasan na ka. Gano'n ba pa ka mo pa uli? Ay, pagbuot diha. Life na ako ni. Ano, amahan ba dita ka? Para magbuot ka sa kuwa, ha? Ay! Ma! Limutan! Ang limutan! Saan ko na yung limutan doon, Ikaw pa. Ano mo din, ma? Ay, pagkananaan ng imong amahan, ha? Magani kay gimahal ka na imong ama, bisag gimatino na ng imong amahan, imong kwan, stepfather. Gitarong di kag matutuan na. Ano ni kunin mo na, papa?
Sanay ka. Pasagdi na lang na yung tao eh. Dili mo good walds. Di mo good walds. Sinali mo ko na siya walds. Lagring. Ay talang nagkuha na lagring. Di kay way respeto ni siya sa mga walds. Ha? Ma, di ko na siya amahan, ma. Pwede kayo. Hoy, paminaw. Katugibiyaan ta sa imong amahan. Okay na, isabay dahil Ano mo ni Puli sa imong amahan nga. Lagring. Ay na lagring. Bisag one shot, one kill na lang ng imong Mr. Father. Ako na lang ito nagkagwanta kay buotan kayo. Isulti ba na ko si mga mangita kag laing bana, ha? Di ba wala? Ikaw rin nakita? Tubak ka. Ay lagring. Ayaw na lagring. Ayaw na. Ayaw na. Tapos mo ng iyok ni Moran. Dapat ng bata. Ay, ko na. Tapos. Ikaw, di ba tama ko? Ha? Ikaw, tiguang. Ngaw naman ka diri. Ayaw na. Amahan. Di na sa'yo pwede ba yung magbuat-buat na. Kay. Wala mo di ay. Kabalo na siya ko Sa'yo na ko. Bataan mo rin yun. Wala dyan wala gi-breeding ba? Kasi sa'yo na lagring na magina mga batan. Pasensya na kay ka sa kong anak, Walls, ha? Kaya anak ng bata, maglagot ko ng bata mo rin, wala disiplina ba? Asun ka lang nagsako sa oras gamay, panak, ano mo mangyapon? Lagring. Ayaw na bata. Kaya bata. Dinay ko na ng pagpanggay. Pakita di mo pagsabot siya. Kasulti na ko ni mo, Walls. Ay, bisag... Ay, Diping. Mga nga, oh. Ito na. Thirsty camel capsule. Wala na. Wala na tala akong ibayad ni mo taon. Si mong kaayon ako. Pawaya sa ko kay sakit na kayo niya kung ba't ang Ay, bagrami. sa gila, good be. Asa, ha? Manukad ko, ha? Ayaw lagi. Sa mga, wala bayad ni mo, ha? Si mong kaayo, ha? Pahulaya ang tao. Ay, sa ano ko pahulay ko? Asa na ko na pohon, good? Ay, kay napalot na nang akong lutang. Meantime, sound of the river, you stop and you hold everything. A band is blowing Dixie, double fall time. You feel alright when you hear the music ring. Well, I step inside, but you don't see too many faces. Ay, pagkahamot, taling akong pamahaw. Seng, may kinagmata naman din ka. Taling na mamahaw na nagluto kong paborito ni mo. Tortang talong. Kaon di ka diya, pungkol ka? Init Sa'yo pa, pa subuntagon. init pa manggod. May manikaw na din mo. Oh, init ko kaya akong ulo sa imo, ha? Seng, dali na ka na din. Kay mong mamatua pa mas palingki. Nagtugon manggod sa sako. Nung pagkaunon na daw ka. Kabalo ka? Di ta ka madawat nga mahimong amahan na ako. Nipulihan ni mo akong amahan? Seng, wala ko ni polis sa mga amahan. Ang mga amahan may libiya sa inyo. Dili. Di na tinuod. Ikaw mo'y nangilog. Ikaw mo'y nipulis ako amahan dire? Mura ba kag gwapo, di ba yagit? Seng, di naman ipagapuhay ng idaran eh. Gani? Pamasko gay Sa may nakuha sa akong mama sa imo, ha? Igulang na ka. Sa pensyon, magwa man siguro. Lunok na lang din nakuha sa mga idahan ng Wandi sa nakuglana. So may rason ni mama mo, nangita pa man siya sa imo, ha, eh? Ipulihan pa man sa papa sa imo. Seng, ganun di ba yun ko na mo badlawan? Ako na tinanong ko. Isa pamahan di mo. Bahala di ka. Hindi na ka madawat. Usa di sana buhat ako ni mo. Usa. Usa salad ako ni mo. Sala? Nganong gilistan ni mo akong amahan? Di ta ka gusto. Di ta ka gusto nga may mong amahan.
Dili, tagay ka begini. Sorry, Yex, nasari ka niya, Yex. Mapil ko gina seksi na din tahanan ni. Bus, mapila na lagutan ninyo, bus. Anak mo, anak mo. Ala, sige, apil na lang gud-agod. Kamu ba? Ay, ito mo ginana. Sa'yo problema niya di ay. Yex, ikaw ba? Siguro magsira ka suko. Hindi ko ba lumayo na istorya niya? Nidiwat kasi mong uyuan nga sa tawi, sige gising ka. Bitaw. Inanay man siya. Ikaw, nung naman kayo problema, nung tiguan mga sulbara na. Okay lang niya kung problema. Kikinag akong anak-anak. Hindi man ko madawat ka. Ganun di ba kumadawat niya, pare? Kadagdahan mo ko sa gako. Inugdan na nung nagbuwag sa sayang. Ang iyang inahanog ang Usa! Tinoon ba ka? Tinoon nilang amahan. Ang iyang amahan may namiya. Nikuyog dito sa dancer. Mao ba siguro nga kani... Ispetan lang. May tuyok, murag helicopter nga palaban. Bibiyaan na dayon sila Glenn. Pare, kapag magalahi man na ang dancer kay... marag naagid siguro siya nakita dito nga... Lagi kay papasok na sa una, i-text lang, mapas po dayon. Mao na. Nagling po dito, ang blind pas bota. Mao na diha. Na ikaw mo ni Salvador del Mundo. Kul, nang nakalita, Kul. Ay, practice nila, Kul. Yex, Kung ko, dili ko sugarol, ha. Salvador, dili Salvarol. Sila kasama. Kasama rol. Kayo dyan niya, dili tatamot. Hanggang na ba kayo niya kung pangadun eh? Pare, kaya ginali na pare. Problema man na mo pare, sulbaron mo na wala problema mag-sulbaran. Mag-inom na na pare, para pag mo na balay pare, kanya-kanya nagsulban. Ikaw tuyek sa diskarte ka ni ka nag-sing ka ni makatilaw ka rin sa kuha. Ako diskarte na imong anak-anak, no? Itaka na imong sugot dahil mabut anak. Igala, masad sa babukan. Nasa, testingan ako. Sulay kay masagpaan dito ka. Ugma, munta. Ato ko nito sinyo. Ha? Ayaw ka dito sulay yun. Manoy ka. Anya, sa man yan, di ka ganan ani. Sa ba na? Ano ba? Oy. Trisbe? Inag-adulidaan na ipakapining nga ako, na ipakabin nga Oy, bunga. ba na kung gusto kay pagkais. Kaya kata sa kulolo, sa una tuloy na ito kais. Masosyal eh. Tulong kais eh. Di ba? Sa ba ni SSST? Social Security System. Trisbe. Di ba? Dami, kaya ba na kung Sabi gusto. kaya, dapa, kada. Pag di kasugtod ay kung basura. Nebuyo. Look at them yo-yos, that's the way you do it. You play the guitar on MTV. Ano ko tari? Ay, palayo ba? Ay, pag ginanagot. Dari ba tapos ko dari sa katri ba? Siya, ta boarding house ni mo ba? Madugi, mabiktima dyan ko ni mo. Pwede man laag mo ta, tutag. Gang wala tika gibiktima gang. Kigimahal tika. Limahan? Yung boarding house, pero may boarding Kung house. ang pagigugma ba, usa ka pagbiktima, di gibiktima tika. Ayaw pag nga na ang Sige naman tag. Ayo! Manima Joy! kang utang ko, Andre. Na si Choy. Wala si Sheng dere. Sapa. Sugo na po na si mga mama. Basta Uy. gusto sige mo. Tayo na Choy ba, mamisita biya ko ang chicken again. Dalamnan mo na Choy. Wala lagi dere, di ka mo hawa di ha. Ayo pa mo tapat na. Alili address bangag o. Na ba? Be. Da. Sige, hianta ka ron. Kahit mga bruta magagihintay. Da, mura kong kamprag uihi. Mga bullfrog na nito eh. Yes, bullfrog pa. Lili pa da. Asal man. Wala may tarjatan? Wala. Lili ka gani. Lili ka dili. Be. Ningang ako. Ibugwak na ako ni mga bata. Wala lagi sa muka gini mo eh.
Dali na ba? Paburo na ko. Karoon na bito kay isa na lagi. Dili ko bala ka diha. Ang bugos diha. Ano sa naman tao ka masyagit ka ron? Ay, sakit niya, Rinan. Ano ba? Ay, lagi ko pagsa sa man, masyagit ka ron. Kan, wala gid dapat. Wala, lagay. Sino ba? Kay isa na lagi, promise. Mamugos ka ron, masyagit ko. Pati Saan? ikaw ba dapat? Wala, lagi. Nakakon kauban, pero di na mo makita. Ako mo dapat, ako na. Dahil nagbitay na sa muliyo. Sino ba? Masyagit ko sa man. Muli na kuwis, gina eh. Marami na yung gusto. Matulog na tang Walds. Di pa ba akong katugon? Ano di makakatugon nga, alas 10:30 naman niya. Sino kaya kaya mamata kay, lain ba ng tiguang kung makamatan? Alas 2 kay, pinakabalik tong tulog. Ha? Ambot bitaw niya. Adalang tangkong bisag way baboy. Sayang magod po ng mga tangkong tambok kaya. Ay, ako bitaw yung pagkaon ni mo, di mo ka makaon. Anak ka, baboy na lang ginay mong tanaw sa kuha, Walds. Lain ako di mo ang pinana ko stories kuha, Walds. Ay, ginagulay ng tangkong ko doon sa bago. Pero magkukulang na ng pagkaon ng tanim mo, kuha, pagkaon ng tanim mo, page. Ikaw ba na ibang anak, di ba yung kubaw yun yan dyan sa pamahadi ah? Kanay ba yung gigagol Walds? Ang luuyay po ni mo eh. Hatod karoon ba naman, di po ko niya matawan. Saan mo ko na kung anak ko nga? Di mo ba siya ganahan ni mo, Walds? Kaya, parang, abo to sa'y naani mo, anong inana na siya ni mo? Adi na lang ako na ipabugos. O, okay ba, Walds, kung sa'y nani mo nga, anong inana siya ni mo? Abot na ni San Jose na anak ko, gano'n maging nga sa sako. Mula ko gikalibgan ba, kung sa'y wa ni mo, dapat naani mo karon. Anong inana mo siya ni mo? Ambot nga din gano'n nga ni siya sa kuha, waman ta sa kuha. Kabalo ka, Walds, siguro una ba? Ganong suko kay mo anak, ako anak sa imo nga, usa may nani mo nga, wa sa imo nga, naon ka sa imo. Gawa ni mo karon nga na sa imo. Diba? Bitaw sa do, naglibog po ko ni Huot ba na akong tukano eh. Kaya, di ko kaginawa. Hindi ka kaginawa? Walds? Kadali lang ba ito rin ka ginawa ng liso din sa kasoy di ay ganun gisuksok pa naman mapasok ni yung ilong aning liso sa kasoy. Waldo, ayaw sa Waldo, may mahisan eh. Mao ba? Okay na rin. Saan ka, doktor ka o GRO? Doktor ko! Pero nga nandiri man na ninyo gidala sa akong klinik. Hindi, magkay mo ramay dalit diri. Oh, doktor mo ko sa hayop. Veterinarian na ika, kalaw. Oh, ingon na mong doktor mo ko pa sa hayop. Pero sige lang, hayop pa pugnaon ni. Okay na, Uy, ako na lang injeksyonan. Ulian kang kabayo, kanapa ka. Kantong ra kay dako na kayo siya guan, dako na kayo siya bukton. Ay dako gid ang bukton sa Lala, sige. Pagpauli Dok. na para pwede na mamuuli. Doc Vicky, salamat kay Doc Vicky ha. Oh, gani. Oh, sa mali, doktor. Di mamuliho kang akin. Salamat kay Doc. Basta pa yan. Pili charge na mali, Doc. Bahala na ito, tablitas. Marag no. Gi-inject na niya na tablitas. Hindi mo ko ang doktora da.
Walds, okay na ka, Walds? Mauna! Ano ba? Ano ba reaction mo? Ayaw ba nito sabi na bata? May mahal ka. Ayaw. Tanawa. Ayaw ba nito? Ayaw nila na basa. Ayaw nagigina. Ginagilak mo ka. Daddy, wow, sorry. Daddy! Bakit na lang mamatay na imong ama magaling daddy ka? Sa taong palagawas. Lalo sinilili mo na ang kunon nga amahan. Lagtay ka ba? Wakay po abot kang mataang ka. Wakay tao ka. Mayura ng tao ni mo. Okay na na. Sige, doge natin kagipasahin mo. Okay ra dahil si mo di ay? Okay na, kagipasahin. Nuksukan ko ni gapas ng ilong ni Bibi. Okay naman di ay? Salamat, Daddy. Ma, Di ko ka ginawa. yun sa panay mo lang, Ma. Action naman din siguro ko nila. Waldo, kaayo na talo, Waldo. Sorry, guys, Ma. Sorry ngayon mo nang itayo, sorry. Gitawag din ko din mo kabahan sa wakas. Salamat kayo. Ma, sorry kayo. Nagpirmahan ako pa, Ma. Morning ka daw, Tini. Permahan na lang Morning niya. ka daw, tandi ko matibad. Maghuwat mata sa kwan sa isulti ni attorney. Kung sila yung pirmahan, gawa mo ko yung kaptangan. Sabi ito. Mapatakatag pirma, papilis ka dito. Mapriso mo siya. Wala pa rin. Falsification ng public document na. Pobrim din niya, pobrim. Pasaylo sa kong ama-ama dolanday. Tungod sa kabuutan niya. Makaingon ko na ako'y amahan. Na ako'y lolo. Na ako'y uyuan. Plus napako'y higala. Karon suod na kay sa kong ama-ama nga si Papa Waldo. O kataw kong uyab nga si Jepoy. Ibulagan ako eh. Kabalo na ko sa ituyo ng mga lalaki. Basta boarding house ra gani kakutob. Sigurado jud na. Pasalamat ko nga. Gigiyahan ko sa ko inahanog sa kong ama-ama nga si Papa Waldo. Dili lang amahan akong turing sa iya, kundi usapod kahigala. Muna kung na may mga stepfather or stepmother, labi na kong buutan, higugmaan ninyo. Ang mga mangtas, higugmaan usab. Hanto din hinalang, inyong suwat magtatampo. Sheng.